Ako rin tigana. Hello YouTube, this is Kim. So today, welcome back to my channel. So today, I am here with Mary and Bianca. So guys, we were about to do the drunk blush Makeup tutorial. Okay, so before we started, let's give a shout out to our friends na nag-comment din sila mga questions sa pero gamay ra sila. So, yan kayo mo nag-chat. First, Ayaw sa tabor. so first, muna itong gamiton karon nga face moisturizer Skin White from Royal Premium. So, at the same time, muna yung gamiton tulo kahit yung maka-afford sa product. So, tungtong ako na nila ako. Gamiton is kaning Fashion 21 nga BB cream o concealer. So, favorite ko na ko ni siya nga product kay kanang so lagi ko siya kuan coverage sa atong KWell sa atong face. So lagi siya coverage. Tambunan gyud mo mga pimples, pores, pati mo sala matambunan gyud dari nga kuan nga BB cream. So, while magbutang ta, mag-answer tag question dan sa itong mga Facebook friends. Mga Facebook. So, gamay-gamay lang kayo. Kapit naman siya makulot. Shout out ko sa mga mag-sponsor of makeup sa amo. PM lang. Ezra L. Cazares. Are you virgin? Okay, Mary, virgin baka daw. Yes. Biang! Answer. You're virgin? 99.9. So, for me, murag 99% virgin kay 1%. oh, di ba? Pagka 1% ko For me, Israel, virgin pamitanan, dingin virgin pag-yun. So, next product na punta, we will use olive oil from Kindness. So, tsali po ni siya coverage, guys. Barato na balik. Dapat, butangan din ninyo apelin yung liod. Diba? Basta nakaingan yung mga friends na, oh my God. Etch man nagapanta di mo kawel low cut. Anyways, di mo mabutang og baga kay siya nga makeup kay kanang fresh look ra ni siya pangwara, pang aglaag or sa pa. So fresh look lang gid ni siya mo nang dili gid kay mo butang og baga. Kita na ayo lang gid ni Follow Beauty Mascara by MAC. So ako sa una magamit. Panghabol di ay nga product ang Fashion 21 nga baby cream plus concealer. So magamit kita concealer karon para matambunan natong mga kuanan diri, mga kasumpaan diri, mga sa dark forest. So okay, gamit kita dari. Okay, so while maggamit ta alcohol healer, ma-answer tag questions. Okay. Product is Jade Cake Foundation by Fashion 21. Milk flavor ni siya. So, maggamit ita ka. Importante din siya sa ato ang kanina. Jade Cake Foundation. Kahit para laban kaayo ang kuan. So, mura ka po ng process. Hulang lang ni. Kaya o kami kompleto ang gamit. So, Dili pa na. ayun ako. Shout out din sa mga mag-sponsor sa Vogue Makeup. PM lang. Wala sa door. Next product is kaning lip tint advanced lip and cheek from Everbelena. So, special thanks di ay sa ilang sister nga si Roxanne Gautiano Roma sa sponsor namin. Thank you, Rox. Roxanne. Mapapamira ka ng bakshit malutong
Makinis maputi siya, pero ba't ganon? Bakit sobrang grabing maitim ang utong? Parang binilad ng tanghali sa bubong, o pinalihis sa kulay ng gulong. Makinis maputi siya, pero ba't ganon? Bakit sobrang grabing maitim ang utong, tong, tong, tong? Halika dito, dinudulot ng ngiti mo. Napakadaming embutido, nagutom sa iyong malaking burrito. Siko mo na nga balat de laking domingo, pinaglihi ka pa. So for today guys, thanks for watching and salamat po di ay sa akong mga kaubal nga si Mary o si Bianca nga nag-operate sa akong video vlog. Guys, before tayo mag-leave, make sure na nag-like, comment, and share. Like, comment, and share ka. And don't forget to subscribe my video channel. Okay, thank you guys. Bye! Bye there! Nakita niyo di ba nga haggard kay me? So we were so nakita niyo yung mga haggard kay me anak. So karon atong pagkabuhaton ang drink karon. Ayaw sa tabo.